Yes, Divine. I'm Brave. Teresi Channel. Nag-share po. And guys, maglalabang muna ako para may content ako. Gusto po kayo dyan lahat, Brave. Pag naglalaba kayo guys, kailangan unahin nyo muna yung mga puti. Tapos yung mga decolor. Shoutout Brave, Ma'am Brave Young Leon, may ka-shoutout po. Ayan, shoutout sa lahat ng mga nandyan. 4 million viewers. Ayan, shoutout po sa lahat. Always first thumbs up, sabi ni Milenaryong Jabo. Wala, maglalaba ako guys. Ayan, nahin ko muna yung puti para may update ako dito. 3 million viewers. Shout out sa inyo Ano lang to, madalian lang to. Ano lang to, parang may content lang ako ng mga 30 minutes or 1 hour. Mga ganyan. Kasi mamaya wala akong LS kasi susuporta ako kay Gen Builders. Mamaya guys. Pogi at nabait pa. Ayan, sabi ni saan ka pa? Sabi ng Milenaryong Jam. Ayan, sa mga dumadaan, tamsak nyo na lang guys Apong Banji, mega shoutout Apong Banji. Ayan, ako ko pipipian. Ayan, sino ba nga nandun? Eileen's Vlog. Ayun, kabalen, si Eileen's Vlog. Ayan, si MLBTV. Mega shoutout sa'yo. Nagpa-member pala si Ma'am MLB. Salamat Ma'am MLB sa pang-member mo. Ayan. Hello po, sabi ni Eileen. Brave Young Leon. Thumbs up ho, salamat. Magbaba kayo ng bahay guys Ems Vlog, may ka-shoutout po Ma'am Ems Vlog. Sa mga hindi naglalaba dyan, tumatanggap po ako ng labada guys. 100 per t-shirt. Divine, salamat po Dapat spread yung puti. Separate. Ito puti Mga sando ko, puti. Unahin ko muna yung mga sando. Koisbu, may ka-shoutout. Koisbu mamaya, kay tayo Kaya pong Gem Builders. Pwede ka umakyat doon. Yes, ka naman doon Ay, kakamal na naman. Wah, mali kasing talent pico Apong Banji. Per isang damit. Ang bawa itong sando na to, 100 pesos Ayan, dami din na nagko-comment, di ko nababasa. Divine, thumbs up, salamat po. Apong Edward, daan lang bago pumas. Di ba Apong Bu, wala kang pasok? May work ako po. Sige. Kala ko sabi mo wala kang trabaho ngayon Sunday. Kaya Apong Gem pa naman tayo mamaya. Kasi promote ko din yung ni Apong Gem. Mamaya guys, 3 PM. Kasama din ako dyan. Ayan, si Ma'am MLB. Ma'am MLB, magbaba po kayo ng bahay nyo. Ayan, si Ma'am LB, isa din sumali sa tawag doon. Manok na pula challenge dati, yung singing contest. Si MLB. Nakamayari ganyan. Mayari ko. Kaya nga ginawa ko labat challenge. Malay mo mag-click. Kung si yung pangalan ito. Si Ivana. Naglalaban Ay, Soy, may ka-shoutout sa'yo, Soy. Dr. KJ Pax. Musta na ka? Ay, hindi nakangkay. Ayan, hindi nakangkay. Jacket laba-laba pala ako. So, naglalaba po ako, guys.
Kaya kung maswerte yung magiging pangasawa ko kasi marunong akong magluto, marunong akong maglaba, marunong ako sa lahat. Kaya maswerte. Kakain na lang siya. Musta? Ay, di, mayap naman. Mayap naman, Soy. Yapa rin. Samping ka pa rin hanggang ngayon. Laba challenge so Ma'am Divine. Awa, makisawa na ka kasi. Bang naka mami pi. Ano, okay mo nga Banji. Sanay na ako man. Dito lang po ako. Sige, ano lang ako. Mga ilang minuto lang. Ganun na ako maglaba. Tapos na. Mga niyang nanta. Kaya basa. Mga niyang bulig niya. So, wah. Tanda ko na nung visit sa LS mo nung naglalaba. Oo. Quiz po. Natatandaan mo yung mga sapatos ko noon. Yung mga tawag doon. Mga sapatos ko na Onitsuka Tiger. Yun. Naalala ko pa yun ha. Quiz po. Ayan, tapos na ako sa mga ano. Sa brief naman guys. Ayan. Apong Banji mamaya. Kung gusto nyo maglaro, kaya apong dyan mamaya. Gcash yun. MLB, MLB, mamaya kay Gem Builders ha. Meron silang ano doon palaro. Mga pa-Gcash. 3 PM mag-start nun, daming labahin. Konti lang. Konti lang po, mga siguro mga 30 pieces lang to. Damit ko lang. What time po yun, host? 3 PM. Ayun, nag-LS ko na rin para ma-promote din yung kaya aking Gem Builders. Sa type nyo lang yung Gem Builders, lalabas na yun. Ayan, Tamsak, Amina A. Salamat po sa Tamsak, Amina A. Amina A, Road 500. Sige. Hindi ako makakatulong sa'yo ha. Pero ipipin ko, sige. Baba mo. Pin natin. Nasaan yung pin? Hindi ko maipin. Hindi ko siya maipin, ano? Baba mo na lang, ano ha. Hindi ko maipin. Amina A. Ilan na ba yung kulang mo, Amina A? Para in case man. Malay mo mga 20 lang kulang. Tutuloy ko yan. Okay, copy po, sabi ni MLB. Ano po yun mama? Mga bandang 3. Basta intayin na lang po, malami dun. Palaba po ako kapogi. Sige. Kaya kakit kasing pipipian ko. Ayun. Masyado yung makay. Kaluklok pa mo. Ayun. Yan na lang guys. Kasi pag mo na eh. Baba mo na main mo, Amina. Sabi niya. Palaba ako kapogi. Sige, yan ang problema. Tsa 100 din kaya. Tig-100 yung isang laba. Sa 100 guys ha. Sa mga panty tsaka brief, ano lang, mga 50 lang guys. Pabras.
paka-brush mo. Ali mo na nababrush. O Mars, mami pigo pogi. Kaya ako laba challenge eh. Kasi kapag naglaba challenge, i-click na na yun. Mabilis lang yun. On the way na daw si Millionario Magdamot. Shoutout po, it's me Chosen Vlog. And Millionario. Ayan. Kaya kakamal na pa mo. Baka na mamiti. Akong Banji, kapag mimiti ko kaya kayo, pati yung talent pita, siyempre, kailangan pagkanta kayo nga pang mamiti ko, pagkanta ka manok na pula. Kakanta ako, na may kasayaw pa. Ayan, 6 million, salamat sa 6 million ha. 11 and 57 minutes na tayo guys. Katula na nga pong Banji. Divine. Tawag si Divine. Guys, kung gusto nyo magpalaba guys, walang problema. Basta 100 sa damit, tapos 50 sa mga brief, panty, tsaka bra. Yun po yung talent fee ko guys ha. Basta kompleto kayo ha. Type mo yung yugse mo na yan. I-type mo yung kapogi lalabas ni Nightbot yan, Divine. Kasura. Kasura. Ako nga isa, magpapipina ka. Tsaka 50 yung 50 yung brief, panty bra. Tapos yung damit, 100 Ayun. Kung halimbawa naka 50 yung damit, edi meron akong 5,000. Kompleto na yun. Sabi na nga po nga isa. Otlutong kasura ba o kapogi type ko. Kamal na. Mga tayong talent fee ko, no? Kamal ng kapogi yan. Mura lang yun guys, mura lang yun. Kami na mamipi, bayaran mo na kami mga puwan. Hindi, kompleto na yun. May plancha, may tupi, ayun. Ang kalalabasan nun ay tamsak. Sino yung nagtamsak? Tamsak daw. Jenski, salamat Jenski Ayan, kalalabasan dun kapag naglaba. Pag wala yung amo ko, ayun, tanggal agad, uwi agad. Lahat ng mga damit, uwi na. Nagkapera pa ako, nagkadamit pa ako. Diba? Malakat mo na mga po. Sipag naman daw. Wala tagalaba ko si Budrawn wala, hindi na ganun lang. Kabilis lang, di ba? Kasi natanggal yung dumi. Ito kanito. Di sa akin to.
Tignan nga natin yung mga nag-comment, hindi ko makikita. Ayan. Yes. Ay, Kapsi Color, thank you. Kumain na kayo guys. Anong ulam natin? Tapos, pag naglalaba kayo guys, kailangan naka-smile. Para na kayong nilalabo, ibabad ko sa'yo 30 minutes para madali lang siya. Oo, mga 30 minutes lang ako. Ayan, 17 minutes pa lang siya. Siguro mga 30 minutes matatapos na ako dito. Salamat ha. Ayan, 7 million. Rosalie Alfonso, thumbs up. Ninang Bang Balungusan mo. Balong. Papa Toms, kumusta na Papa Toms? Ang balita sa'yo, Papa Toms? Ayan, 13 thumbs up. Salamat 13 thumbs up ha. Konti na lang to. Sipag naman yun. Ano to? Washing machine to. Labang washing machine. Mga 20 minutes tapos na ako. Kasi pag mo host, sabi ni Rosalie. Sakto mo? Ay nakamambulat siya po. Apong Rosalie. Sakto yan mo. Nginig pa may mipigan yan. Kumalan. Wala na kumalan lugo. Katulad na Rosalie. Kasi pag sabihin nyo 30 minutes na, i-off ko na to. Igisanin ka na ang powder oh. Ikakakwento kaya kayo. Mga Abong BG, may kisara sa Abong BG. Naubos na yung powder ko sa kakapusot. Milyonaryo mo jamot, memeles oh, sabi niya na. Papatos. May kisanin ganun po. Punta ako sa isang live, sabi sa akin, Edward, kumusta ka na? Si Edward mayaman na, sabi sa akin. Pero pa mayaman siya, nasa US siya. Laki ng bahay niya, mayaman na daw ako, sabi niya. Sabi ko, hindi pa ako mayaman, sana sikat na ako, sabi ko. Ayan. Kaswerte na yung pangasawa mo kaya kapang pogi. Anong sabit na ginagamit mo? Ito, wings. Ayan. Disclaimer ha, hindi ako nagpapaano ng kung wings, gusto mo magpa-sponsor, walang problema. Wah pong Abong Rosalie. Marunong ako magluto, marunong din ako maglinis ng bahay. Marunong din ako maglaba. Kaya swerte siya. Ayan, 20 minutes, 10 minutes na lang guys. Swerte yung mapapangasawa mo, sipag at marunong sa lahat. Oo. Wala iniiwanan ako. Pati wallet ko, ibibigay ko na rin tsaka ATM ko. Kala may ATM ako, no? Kain tulog na lang pangasawa ko. Oo, pero wag lang ganyan ha. Hindi kami magkakasundo pag ganyan.
Pwede yung ganyan. Kung gusto niya, bibigyan ako ng pera. Ako magmamanage. Tapos, siya yung taga-trabaho. Pwede yun. Kanina si RMR naglaba din. Kita ko nga kanina eh. Yung anong ilang oras yun. Ayan si Tilapia, napakapalad. Galingan mo host at mamlansya ka pa. Sabi niya, galing naman ni host. Sabi meron pa dito. Sige, sige. Guys, 100 lang po ah. 100 lang po yung sa damit. Tapos sa brief at panty, 50 lang. Dali, walang jacket siya no. Asan na? Asan na yung comment? Walang jacket. Ayan, asan na yung walang jacket? Ayan si Tilapia. Bigyan ko ng jacket si Tilapia. At saka si Mayetski channel. Ayan. May mga jacket na po kayo. Dito lang host. Kusot mo. Ayan. Ano lang to guys, mga 30 minutes lang to. Para naman mag content view lang ako labada. Laba challenge. Bigay sa kanto. Ayan, Ismi Choset no kopya. Nakapakasipag sana all sabi. Oo. Ano lang guys ha, pwede ako maglaba 50 pesos sa mga brand panty. Tapos 100 sa short sa damit. Tuknahan mo na yun na po, mangan katapang mangga. Sige, sige. Ayan, mag-edit ako guys ha. Salamat.